Mabuhay! Ang ating recipe ay Pocherong Bangus. Masustansya ito at masarap. Mag-subscribe na din kayo sa aking channel. At i-like at mag-iwan na rin kayo ng comment. Sa ating mga gagamitin, 1 kilo boneless bangus o milk piece, 2 pieces chorizo hidalbaw, Baguio Beans, potato, banana o saba, pechay, carrot, red onion, garlic, tomatoes, cabbage, chicken broth cubes, tomato paste, fish sauce o patis, garbanzos o chickpeas, cooking oil, all-purpose flour, salt, black pepper. Tara, simulan na natin.
At yan po ang masarap na Pocherong Bangus. Magkita-kita ulit tayo sa sunod na video. Maligayang hapagkainan.